Hi, hello mga bay. Oh, clear na atong kusina ron, limpyo na intan. Wala na ang lababo. Limpyo na sa diri. O dito, limpyo na sa mga bay. Wala na kalat ba? Kaya manam dis kusina. Kanina lang sa lugang kulang. Manimpyohan na ako. Pero karon i-share na ko sa inyo ha kung paano ako maggawa dito ng palina. Magpausok sa bahay ba? Kasi kailangan talaga magpausok mga bahay. Kasi yung mga luto namin dito, napaka ng timpla. Tingnan mo naman mga panimpla ko bay. Naka-arrange yan lahat bay. Puro kape bay. Tingnan mo kung gaano kami kalakas sa kape. Lahat ito mga empty bottles ng kape. Ayan, iniipon talaga bay para maganda kasi tingnan lagay ng mga baharat. Ayan, may mga pangalan Arabic tsaka ano ba yan? Nalibat naman tayo dito bay. May Arabic tsaka English. Ayan. Hindi ka maliligaw dito. Nilagyan ko yan ng mga pangalan lahat. Tapos dito sa baba, ito yung mga malalaki. Tapos dito lagi kong nilalagay, lagi kong ginagamit. Ito lahat para isang bunot ko lang. Tingnan mo kung gaano karaming panimpla bay. Pati ito sa baba naman mga durog na panimpla. Ayan, may garlic, onion, black pepper, ginger powder, curry powder, black lemon powder, cumin powder, Tide powder, soap powder. Okay, nang hawoy ba ning kuan bay laki habay. Anyway, ko isi sa inyo aning palina. Si nanay may nag-ingon kani mga panit sa orange na ayaw nyo ilabay humot ba yan mga wala gid ang mga baho sa balay ni akong kuanon ani ako ni siyang kuanon bay Picasso na ko si Picasso bay Picasso na ko ang muling bay niya butanan na ako dayon og kani bay dahon sa paminta bay. Ningon ako mag-adobo aron bay. Tangag dahon sa paminta. Tangan ani. Kani. Asa man akong kamera dapit. Uy, giyahag na am sa silong. Kaning kardamam bay. Hala kung kuko tagas kaayo. Kardamam. Butak ni mo bay. Anak. Kani pud bay. Clubs bay, clubs. Na usa lang kabuok kani. Na. Usa kabuok bay. Kani kahoy sa kuan. Kahoy sa kanimughat. May kahoy, panit sa kahoy ba? Ang talimughat, umita, umipis kani ba yun? Na kuning palina ba? Nabaliman niya itong kamera ba yun? Oy! Ani tang niya kaning gabon sa Bisaya mo kung saan sa Tagalog murag ano sa Tagalog ng gabon ha? Dry nga gabon. Sa Tagalog gabon sa pagigugma ay maramiya man sa kuan Arabic. Sa Bisaya gabon. Sa Tagalog nalimot ko bay kamo na lang search ha. Kanang maramiya in Tagalog. No. Mani butang po. Humot kay siya bay. Humot kay ning gabon. Tagalog, nalimot ko bay. Sa Tagalog bay. Anak bay. Nya, ibutang na dahil ng orange, tabon. Uyupan na dahil ako. Pura yung tataanig. Naghaling diri sa kuan. Butlot na to si Mudon ko lang ako.
Asa naman baga. Bay. Ni aso na oh. Ni aso na bay. Kautot tani hinuyop eh. Pana ambot lamang ni palinaan eh. Pistot makaigit man ka akong kalibangon rabak ko. Libang sakto na ka eh. Aso na na bay. Butang sa diri nga pahumot kana mga bato-bato sa langit napuni siya mga timpla bay ikan kay ni timpla siya bay napoy mga murag tae sa kanding mo na panimpla niya na ipahumot narabay ani kay mga suhumot kay ni siya bay. Asa naman ron eh. Asa yung pampagawa naman namatay ng kabayo. Ni aso na ba eh. Na ako lang na ibilin sa sila. Kayo manam ko pasunsyo ganiha. Dito isuroy. Isuroy dito. Ang mga aso. Latoy ko sa tibok balay. Kay kuan ka na. Aron mawalang mga baklag. Na aso na kayo. Hindi mawala ang mga baho. Sini isarado kay ano di manggawas ang kuan aso di rasulad sana man ako mahap si kuya sige mga bayhan nahid na ko ninyo ba kurang biyaan diri tao mana mga nag-duty sa Inday. Thank you for watching. Manaman sa ubos ang kamera. Dako man itong ilo nang akuba na niya kung kabinet dali ba. Pahak na. Di apa. Kuba na. Kaya daan na ning kuba itong paglakaw na ko. Buka man ang bangko man ang magyaswat. Kani man na yung basurahan. Ubog na huntaan eh. Okay, thank you. Ambing mo diyata na mabay sa pagsuporta.